Sobrang lungkot ko ngayon. Kumusta yung mga sad boys ng internet? Ako nga pala si Paulol. Pang sad boy na rin yung bokeh, pang emo. Kung nung huling video nagalit kayo, ngayon naman ay malulungkot tayo. So simulan na natin. Galing kay Jay. Ganyan ng mga babaeng nang babaste dahil pangit ang manliligaw. Ito na naman. Study first. Pero sa mga pinakamalungkot. Oo, ako din, alala ko din dati. Hindi yun sapat para maging sad boy ako eh. Naging meme boy na lang ako. So galing kay Akane, payag ka pro Goose Sean user ka pero sad boy ka. Oo nga naman, tunay na malakas. Huwag ka mag-post ng Twitter quote. Nako po, magkakaguluhan ka ng babae niyan. Galing kay Eman. Good boy! Good girl! Bakit kailangan boy lang ang pwede maging sad, ha? Hindi pa rin na sad boy, hindi gumagamit ng dahas. Sunod! Kali kay Ryan. Ito na. What if I'm someone I don't wanna run? Mga sad boy, hindi! Yeah! No, hindi! Kailangan natin cut yan. Nakita ko na to. Kevin! Ang original na sad boy. Kailangan natin skip yan. Ang guwapo boy. End up falling. You said you cared. Huwag kayo magpapa-fall sa mga sad boy. Paraan nila yan para makakita ng dede. Sad boy ako, patigil. Diba sabi ko sa'yo, galing kay James. Ang pamatay na combo na ginagamit ng mga sad boys ngayon. Nakakatuwa nga no? Pinapakita rin ito ang ating kultura, di ba, sa mga lalaki na hindi ka pwede magpakita ng kahinaan mo dahil tinitignan ka bilang source ng lakas o source ng tiwala sa sarili. At dahil dyan, mas malaki ang suicide rate ng mga lalaki kesa sa babae. Pero yun nga, marami namang gumagamit na para sa sarili nila. Sarili nila at pang-opportunista sa mga taong kakagat agad doon. Sabihin natin, naka-experience sila ng mga taong talagang may pinagdadaanan. Hindi naman lahat ng kalungkutan ay pare-pareho at hindi rin lahat ng tao ay pare-pareho. Kapal ng balat pagdating sa ganun. Kaya makikita mo ito yung naging trend. Kita mo wala namang sad girl, di ba? Hindi ganun ang tingin sa kanila. Kaya maganda to pag-usapan. Kaya nakakatawa tong trend na to kasi pinapakita nito tayo bilang mga tao. Kung ano tingin natin sa mga tao. Malay mo meme lang to at masyado lang natin binibigyan ng meaning. Diba? Maraming salamat. Ito na lang. Ito kayo lahat. Mga peking sad boy dyan, ito kayo lahat. Makinig na kayo ng lo-fi. Tsaka si Bart na naka-violet na color. Sunod! Galing kay PJ. Say that line, sad boy. Sige, doon ka na sa kanya. Lahat naman na mahal ko. Iniiwan ako. Yay! Baka kasi ang arte mo. Pero yun nga, ito pinag-usapan natin kanina. May mga tao naman talagang may pinagdadaanan. Maraming salamat. Mga nagtatago lang yung mga peke sa likod ng mga tunay na sad boy. Galing kay Diyos Haya. Ganyan silang mga bakla. Hindi! Diba yun na nagagawa niya ng tunay na sad boy? Magagawa niya para ang pagtamang kalungkutan ng ipinairal. Sinong bakla ngayon, ha? Sad gay. Galing kay Base. Naman. Hindi to sad boy, rich boy yan. Hey! Kahit lagyan mo ng pangmalungkot na music yan, masaya yan. Sunod. Yan kay Josh. Wag! Ang sad boy kumakain ng ham and cheese. Sunod. Kaya kay Chris. Girl, ano kayong ginagawa na siguro ng babae? Walang laban ng mga sad boy sa mga good boy. Yan ang turing na pinapakitaan ng dede ng mga dalagang Pilipinas. Amen! Araw-araw nagdadasal. Araw-araw nare-respeto ng babae, ng lalaki. Hindi nagmumura. Hindi nagsasabi ng bobo. Galing kay JB. Uy, ang sarap sa feeling pag crush ka rin ng crush mo. Pero yun nga, crush lang naman. Malay mo, itsura lang hanap sa'yo. Hindi yan sapat. Mas masarap pa ang chicken joy. Kahit pangit ka, mamahalin ka dyan. Sunod. Wala ka na oras sa maging sad boy sa chicken joy. Oh! Flip top. Sunod. Galing kay Alex. My Chemical Romance. Ang mga sad boy na aking panahon. Ang aking Chemical Romance. Mga
Ako'y bata. Si tatay, dinala ako sa syudad. Nako, wala pa yung sad boy sa gilid na building. Sabi Hey! kung ikaw, lumaki na, ililigtas mo ba ang mga sawi? Mga emong mama. Naghihirap at talunan. Okay na, makaka-copyright tayo. Maraming salamat, sad boy. Sunod. Like a Filipino, swag. I like my women how I like my coffee. Vietnamese like I'm Filipino. Baka ibig sabihin gusto niya lagyan ka ng kanyang kondensada. Yan ang gusto kong kape, Pilipino. Mga babaeng barako ayaw ng sad boy. Ibang klaseng sarap. Pero kami pinagdadaanan ka man, di ba? Huwag ka magpaano sa internet. Gawin mo lang kung ano gusto mong gawin. Pero sa mga peking sad boy dyan para makakuha ng libreng panty. Sana mabaog kayo. Sunod. Galing kay John. Say the line, sad girl. Yes, nagka-sad girl din. Maganda lang naman gusto nyo para may makipagpalang isa tao. Di ba pareho din naman. Wala, mahina to. May mas maganda pa dyan. Hindi ko alam. Comment nyo kung ano mas maganda para sa sad girl. Lahat ng kasarian dito dapat malungkot. Dahil gusto rin din naman nila ng titi. Pag gusto, bigyan. Sunod, leche. Puro kayo hayok. Galing kay Jesus. Napagandang pangalan. No, nobody. Mga tita, no. Anong tita? Pati ako naiyak dyan. Bata ko pa yung elementary pa ata ako dyan. Kasunod kasi ata niya yung Naruto eh. Kaya nasasabayan ko. Maraming salamat. Sunod, ang mga sad tita. Galing kay Max. Maraming bata ang nahihirapan. Maraming bata ang nahihirapan sa bagong sistema ng pag-aaral. Ngayon, kaya tumawag si Mr. Credible ang tulong mula sa kanyang kaibigan na si Mr. Frozo upang i-freeze siya. Academic. Mate, kailangan namin ng tulong, mate. Ano yun, What, mate? Anong kailangan mo? Mate, Kailangan Ano ka, ng Australiano, academic, sad mate. boy? Marami ng batang nahihirapan, mate. parang Okay, tol na sige. naman to eh, no? Tol. Ang superhero suit ko. Ako na bahala Ang kay Gen Z academic. sad boys. Hey! Kaya alagaan natin si Secretary. Maraming salamat, Frozen, saka ang good boys. Sunod. Okay, Max Arch. Ayan, mga sad boy na fake yan. Sa inyo na yan. No? Pumasok kayo sa loob niyan. Para ma-overclock na kayo. RGB composite with liquid nitrogen. Eh ba, para cool ka din. Diba? Cool na kayo maging sad boy para sa mga babae. Sunod. Ang mga babae dyan, mag-sad girls din kayo. Para naman pantay-pantay ang kalungkutan. Hindi pwedeng kami lang. Galing kay Zyron. Time travel. Yes, I can relive the best moment. Ang kabataan. Huwag mo sabihin yan, sad boy ng Pilipinas. Hindi niya kailangan maging sad boy ni Rizal para makuha ang mga babaeng yon. Pero sinabi ba talaga ni Pepe yun? Alam ko hindi. Alam ko parang iba yung nag-quote sa kanya. Hindi ko alam. Parang ibang tula ang gumawa nun. Yun yung aking pagkakarinig. Pero maraming salamat, Pepe. Sunod. Kaya nakikita hi, pwede makipagkaibigan. Baka magalit po. Oh, iwas tayo sa suntok na yan. At sino mas malakas? Abangers o sad boy? O pinagsama mo pa? Sunod. Ito na eh. Ito yung pag sobrang dami mo na nakita meme nun. Dito na siya sa saturate, nagda-dilute kung ano talaga siya ng original. Kasi galing to sa Pinterest eh. Mga exercise ata, gym, fitness. Ito na naman, Rory Chan. Ibang 13 to 16 years old sa social media. Medyo sad face. Ayan na, sad face. Hindi na sad boy. Lumalawak na ating sakop sa mga kasarian. Sunod. Galing kay Kauri. Mood mo nung bata ka ba naglalaro ng Pokemon? Ano yung Game Boy? Hindi na sad boy. Noong panahon ko wala pang sad boy. Game Boy lang sa pata. Oh, nakakaiyak kasi parang tanda ko na. Wala pang oras sa mga landi-landi nun. Pokemon lang nilalandi mo. Oh! Oh! Maraming salamat. Sa mga sad boy dyan, para maglaro na lang kayo, makakalimutan nyo din yan. At sa mga peke dyan, sana masira memory card nyo. Sunod, galing kay Anthony. Ha? Diba sad boy, nag-aarap ng pansin sa akin, no? Pero pabayaan nyo na siya. Nananahimik na siya. Sunod, galing kay Andrew. Hey, teacher, no, hindi yan ang kantang sasayawin nyo, me and my homies. Yay! Ano ba? Happy boys na sila lahat. Bye, boys! Oh! Diba kung sad boy ka, i-hide ko lang sarili mo.
At doon na natin tapos yung mga video na to. So, maraming salamat sa mga nanonood. Mga manipulative sad boy dyan. Sumayaw ba kayo? Kung hindi, wala akong pake. Ganun talaga ang buhay. Sama-sama tayo magiging malungkot para tayo ay sumaya. Yun naman ang doon papunta talaga lahat ng mga memes na to. Naisip ko lang to ngayon lang. So, kayo ay hindi na lumungkot. Huwag nyo pa like, share nyo sa mga manipulative sad boy nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo lang.